sablang dalan. Ting baryo sa purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. O induming Virgen kekeng patulunan, ikang ninyetula ampong kapayapan. Inginduming balen kekeng lalawigan, uling kalimpun mo karing sablang dalan. Ting baryo sa purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mo ket ikapus. Atin pong tunghayan ang pagpasok ng delegasyon ng Nuestra Señora de la Merced.
Señora de la Merced. Ang mahal na Birhen ng Awa ay nagpakita kay San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at Haring Santiago de Aragon, at nangusap na sila ay magtatatag ng isang banal na orden, at tinawag itong Mercedarian. Lumaganap ang komunismo at sosyalismo sa buong lalawigan ng Pampanga. Noong 1952, ang lubhang kagalang-galang Bishop Cesar Maria Guerrero ay tinatagang Cruzada de Caridad y Buena Voluntad upang mawala ang problemang kinahaharap ng probinsya. Sa pamamagitan ng krusada, ang mga nakaangat o nakaaangat na mamamayan ay natutong tumulong sa mga mahihirap sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang mga pangunahing pangangailangan. Ang krusada ay nasa ilalim ng pamamatnubay ng Virgen de los Remedios. Noong ika-23 ng Nobyembre taong 1954, ang titulo ng krusada ay pinalitan at naging Cruzada de Caridad y Penitencia, at dito ipinakilala ang imahe ng Santo Cristo upang ipaalala sa atin na ang mahal na Birhen ang siyang naghahatid sa atin tungo sa kanyang anak. Noong ika-8 ng Setyembre taong 1956, sa bisa ng basbas ng Santo Papa Pio XII, ang Virgen de los Remedios ay ginawaran ng koronasyon kanonikal sa pangunguna ni Arsobispo Vagnozzi. Santo Cristo del Perdon, pakalulwan mo kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Thank you for watching. Please like the video and subscribe. See you on the next video.